Ay, magandang hapon. Alright. Ang ulam ko, lalaki. Oh. Tapos isang buong manok. Alright, magandang hapon po. Ayan, tanghalian ito na hapunan. Katatapos lang ng biyahe. Alright. May na po tayo magpuhan. Shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Kay Nani Sanchez. Ayan, shout out. Kain po tayo. Alright, kain po. Mamaya na ako magkwento sa inyo. Ayan. Kailangan magtipid. Ayan, nandito ako sa Nandito ako sa hideout ko. Ulam. May na tayo magkwentuhan sa politika. Tara ko. Kailangan kasi magkasya dito. Kahit pinutulan ko. Kain po tayo. Gusto ko lang ikwento sa inyo yung yung mga
mga membro ng GIL, maraming nasaktan. Yung yung isang kaibigan ko sa Italy, membro sila ng GIL, tapos yung kaibigan ko rin sa Hong Kong, puro sila membro ng GIL. Parang mamaya kwento ko. Tapusin ko lang po ito. Kain ko. Maraming nasaktan sa ginawa ni Senator Joel Villanueva, di ba? Sa ngayon kasi hindi pa natin po pwedeng hindi pa natin po pwedeng mahusgahan ano ba talaga ang nangyari, no? Kung bakit pumanig siya sa administrasyon. At balita pang nagipagkita pa yung mag-ama sa sa presidente. Kung matatandaan nyo, ilang beses sinabi ni Cayetano, na Senator Cayetano, na ilang beses silang nag one on one ni Joel Villanueva, pati yung tatay. Pati yung tatay ni Senator Joel Villanueva, na congressman yun yung tatay niya. At pareho silang pastor, hindi ako naniniwala na nag-traitor si Joel Villanueva. Maaaring may usapan sila dyan, kung basta malalim ang usapan nila dyan. Ang masama nga lang, minasama nung kanilang mga membro, may mga matataas na membro. Yung kaibigan ko sa Italy ay mataas ang katungkulan sa isa siyang pastor. Buong pamilya nila diyan na sila na sa pananampalataya sa GIL. Buong buhay nila, buong pananatili nila dyan sa Italy, GIL na talaga sila. Ngayon, sumama ang loob nila, pati yung isang ko sa Hong Kong na GIL din. May katungkulan din siya sa parang
Sa ano yata siya sa loob ng simbahan. Kasi active yun. Active siya sa simbahan, pati yung sa Italy. Ngayon, sumama ang loob nila sa ginawa ni Senator Joel Villanueva. Ako sa akin naman, hindi dapat muna natin husgahan. Kasi kung matatandaan nyo, ito si Senator Joel Villanueva, ilang beses sinabi ni Senator Cayetano na nag one-on-one sila, nag-meeting sila one-on-one, pati yung kanyang tatay, nag one-on-one sila. Ngayon, hindi natin alam kung anong mga plano nila. Hindi natin alam kung anong plano nila. Hindi natin alam kung talagang sinadya lang talaga para malaman talaga ang katotohanan. Kasi may mga bagay talaga na mahirap unawain, lalong-lalo na sa pagdating sa military, pagdating sa intelligence, di ba? Maraming pagkakataon na kailangan mong magpanggap na ikaw ay disipulo na ng kadiliman, di ba? Pag ikaw ay isang intel officer at kailangan mong pumasok doon, kailangan mong pasukin yung mundo ng mga sindikato, kailangan magpanggap ka rin na isa kang sindikato, di ba? Yun nga lang, dahil nga si Senator Joel Villanueva ay isang pastor, malaking yun sa kanya kasi, di ba, isa siyang pastor. Ibig sabihin, kung anong sinabi niya, pagtitiwalaan ka agad kasi isa siyang preacher Sa kabilang banda, yung kanyang mga membro naman, medyo nagduda sa kanyang kakayanan. Bakit baliktad, kumbaga, ang sinasabi nga ng kanyang mga membro, baliktad sa kanyang tinuturo yung kanyang ginawa, di ba? Kasi maraming nasaktan. Kasi nga naman, bilyon-bilyon ang nawaldas. Hindi lang yung Itin Maris ang nagsabi, pati mismo doon sa GAA, kung saan nagkakaroon ngayon ng oral argument sa Supreme Court. Kumbaga nakailang ng oral argument sa Supreme Court na talagang nabalahura yung budget, no? Pati doon sa mga project na nakita, Pangulo mismo ang nagdeklara niyan na talagang nawaldas yung budget ng Pilipinas. Hindi yan may tatanggi, hindi yan may tatago na talagang ang bilyon ang nagasto, bilyon ang nawaldas sa pira ng taong bayan. Kaya nga sa madaling itong pagbaliktad ni Senator Villanueva, sa ngayon hindi pa natin po pwedeng husgahan kasi may mga bagay na napakalalim, mahirap unawain, pero sa bandang dulo, sa bandang huli, kung bakit niya ginawa yon, doon niya mapapatunayan kung bakit siya pumasok doon sa mundo ngayon. Alam niya naman na talagang talamak ang korupsyon sa gobyerno. Iyon nga lang, dahil may nakaambang kaso sa kanya, iyon talaga ang nakikitang mali. Iyon ang nakikitang maliwanag na, kumbaga, pinakita daw ni Senator Joel Villanueva na isa siyang mahina na preacher. Kumbaga, kabaliktaran doon sa mga pinagtuturo nila. Iyon, doon maraming nasaktan sa kanyang mga membro. Kaya sabi ko kanina doon sa dalawa,
sa dalawa kong kaibigan, huwag mo na kayong humusga kasi nga napakahirap husgahan anuman ang kalagayan niya, anuman ang pinagdadaanan niya ngayon. Siguradong alam niya yon kung bakit niya ginawa yon, di ba? Kaya bago natin siya husgahan ng tuluyan, antayin natin kung ano ang dapat niyang gagawin sa bandang huli, no? Kaya sabi naman nung sa Italy, ayaw ko na talagang nasaktan ako kasi simula't simula yun ang turo niya na Diyos at ang bayan bakit sumamon pa siya doon sa mga magnanakaw, di ba, sa administrasyon, di ba? Kaya ayun, sabi ko hindi naman kita masisi, pero ako bilang sabi ko bilang isang political organizer, bilang isang nakasubaybay sa politika at bilang isang opisyalis din, naiintindihan ko kung bakit kung bakit umabot siya sa punto na ganun. Yung kaagad ang ano lang sa kasi, ang pumasok agad, takot makulong. Kaya nga pero wag muna nating husgahan. Yun. Para sa akin naman to, wag muna natin siyang husgahan kasi nga yun nga sinabi ko kanina na matagal silang nag-usap nag one-on-one sila ni Senator Cayetano, pati yung kanyang tatay. Hindi natin alam kung ano ba talaga ang kanilang pinag-usapan. Ano ang kanilang malalim na pinag-usapan, di ba? Maaaring bandang huli pumasok lang siya doon para malaman niya ng eksakto, makakuha siya ng mas malalim na impormasyon. Isa iyon sa mga tinitingnan kong anggulo Kaya sabi ko sa kanila, huwag niyo munang husgahan kasi nga mahirap sa ngayon. Hindi ko naman kayo masisi, sabi ko, kasi nasaktan kayo sa bigla niyang pagbaliktad, no? Kasi nga sa lalim ng inyong pananampalataya, tapos yung pinakapinuno nyo pa ang nakitaan nyo ng ganon, di ba? Nang unang hindi pagtalima sa gawa ng Panginoon, di ba? Kaya sabi ko, hindi ko kayo masisi, pero ang sa akin, kung gaano kalalim ang pananampalataya niyo, wag niyo munang husgahan. Kasi 'di ba, sabi nga ng Panginoon hindi niyo alam ang inyong ginagawa, 'di ba? Sabi nga ng Panginoon. Kaya sa ginawa ni Senator Villanueva, di natin alam kung ano ang kung ano ang gusto niyang patunayan, kung ano ang gusto niyang ilatag na totoong kaganapan. Kasi ang alam ko yung ginawa niya para sa public servant, no? Bilang isang public servant, di ba? Kung totoong natakot siya, ay mali talaga yung ginawa niya. Pero kung sa bandang huli ilalatag niya kung bakit siya pumasok doon, kung bakit niya ginawa yon, ipapaliwanag niya. Ayan, at nakakuha siya ng magandang mga paliwanag. Napakagandang napakagandang yung para sa kanya, di ba? Napakalaking puntos yung para sa kanya, di ba? Kaya kung ano man ang niya, ano man ang kanyang ginawa ngayon, dapat maintindihan nyo ng mas malalim pa, di ba? Kasi nga kung pabigla tayo, tapos hindi naman pala yung talaga ang tunay na pakay, bakit siya umanib doon, di parang tayo rin ang nagpahiya sa natin, di ba? Kasi mahirap talagang sa ngayong panahon, mahirap talaga, di ba? Kahit sino talagang masasaktan kasi nga lantaran na yung kawalang hiyaan sa atin
gobyerno, tapos isa ka pang preacher, di ba? Isa ka pang preacher, masasaktan ka talaga. Kasi nga, bakit mo ginawa na ikaw mismo sa sarili mo na ang tinuturo mo sa ang tinuturo mo doon sa sa iyong mga tagasunod ay kabutihan. Kumbaga, kung paano paunlarin ang bayan, kung paano sumunod sa tamang gawa ng Panginoon. Tapos ikaw mismo ang nakitaan ng ganyan, di ba? Kaya hindi natin maano si Senator Joel Villanueva, no? Kasi mayroon ngang mga pagkakataon, di ba? Sa mga intelligence community. Kahit ikaw gaano ka kabuti, dahil kasama yan sa trabaho mo, kailangan mong magpakasama para hindi ka pagpasok mo doon. Kasi gusto mong makuha yung tunay na impormasyon sa loob, kung ano ba talaga ang kaganapan doon sa loob, kung paano mo mapasok, kung paano mo mapag-aralan yung loob ng isang sindikato, di ba? Kaya para sa akin, hindi ko inaano si Joel Villanueva, si Senator Joel Villanueva, kasi nga baka bandang huli ipapaliwanag niya kung bakit niya ginawa yon, kung bakit siya pumasok doon, na alam niya naman na garapala na ang nakawan sa gobyerno, di ba? Kasi isa siya mismo sa nagbulgar kung gaano kalawak ang korupsyon sa gobyerno. Tapos siya mismo ang unang bumaliktad. Kaya mahirap natin siyang husgahan kaagad kung ano ang kanyang pakay talaga, kung ano ang kanyang gustong gawin, no? Kung ano ang kanyang gustong patunayan, di ba? Kasi bilang isang preacher, alam niya yun alam niya naman yun na alam niya isa siya mismo sa privilege speech, yung tungkol yan sa nakawan na yan sa gobyerno. Tapos siya mismo ang isa sa babaliktad, di ba? Kaya hindi katanggap-tanggap. Yun nga lang, yung kanyang mga followers, yung mga kanyang tagasunod, hindi nila matanggap na ganun ang ginawa ng kanilang pinakapinuno. Ayun, nagsamaan ang kanilang loob. Kaya sabi ko doon sa dalawa kong kaibigan, huwag niyo munang husgahan, di ba? Kasi baka mamaya bandang huli, kaya niya ginawa yon dahil gusto niyang pasukin yung mundo ng kasamaan para mapatunayan talaga kung gaano kasama, di ba? Ayan, AR Kabayan Vlog, ayan, magandang hapon. Ayan, mega love shout out sa iyo. Ayan, AR Kabayan Vlog, kumusta na? Naalala ko tuloy yung sige, iibahin ko muna yung topic, pakitusok naman po. Ayun, pakitusok daw. Ayan. Teka lang Ayan. Ayan Ayan, thank you AR Kabayan Vlog.
Ayan, kailan mo unang nakita ang asawa? Kailan mo huling nakitang umiyak ang asawa mo? Talagang mapagmahal talaga ito si Kabayan, ER Kabayan Vlog. Di ba? Ayun. Tuloy ko lang yung kay Senator Joel Villanueva, no? Yun, ang ano ko doon, ako, hindi ko masabing talagang ginawa yun ni Joel Villanueva para lang matakot. Ako, malakas ang pakiramdam ko na may usapan ito si Senator Cayetano at saka si Joel Villanueva. Kasi pareha silang malapit sa Panginoon. Nagkakaintindihan niya sila kung sila ang nag-usap. At sinabi naman mismo, kinumpirma mismo ni Senator Cayetano na nag one on one sila, pati yung kanyang tatay nung linggo mismo bago siya lumuwas, bago pumunta sa kabilang bakod si Senator Villanueva. Kaya ako naniniwala ako na talagang may dahilan ito kung bakit nandyan sa kabila ngayon si hintay ko yung picture, bro. Sige, bro, i-ano ko sa iyo, ipasa ko sa iyo. Hindi ko baka pagdating ng tamang panahon at ilabas lahat ni Senator Joel Villanueva yung kanyang totoong dahilan kung bakit siya bumaliktad, no? Kung bakit niya nagawa yon. Ayun. Di ba? Kasi kung tutuusin, ano po bang dahilan? Di ba? Nasa sa kanya na lahat eh. Tinatanggap niya na nga na siya ang unang-unang tagapagsunod sa Panginoon eh. Tapos out of the blue, di ba? Matatakot siya sa isang pananakot na kasong alam niya naman na kung wala talaga siyang ginawang kasalanan, di ba? No? Kaya ako, hindi ko muna siya mahusgahan kung bakit siya bumaliktad, no? Bilang isang naintindihan ko, alam ko. Sabi nga, pag pumasok ka sa isang kulungan ng mga leon, kung ginagabayan ka ng Panginoon, yung mga leon ay babait sa iyo. Kaya 'yon. Wag muna nating bigyan muna natin ng benefit of the doubt. Yan si Senator Joel Villanueva. Yan nga lang yung kanyang mga masugid na taga-subaybay sa kanyang pagpipreach. Ayun, mga nasaktan. Kaya yan, may mga pa ako na hindi na sila magsasamba. Yan, bigyan nyo muna ng benefit of the doubt. Bakit niya ginawa yon? Ipaliwanag niya muna, no? Pero sa ngayon, hindi nyo makikita yan. Hindi nyo ang tamang paliwanag niya dyan, ang tamang sagot. Kasi nga kaano pa lang kalilipat niya pa lang, di ba? Ang tanging makikita nyo dyan, masasaktan lang kayo ng masasaktan, no? Kasi inaano ko nga sa inyo, bilang ang trabaho ng isang intel officer, magpapanggap talaga siya na masama siya, di ba? Kasi nga, kung hindi siya magpanggap, hindi niya malalaman ang tunay na sitwasyon sa loob, di ba?
Hindi niya malalaman kung anong tunay na kalagayan doon sa loob. Hindi siya makakakuha ng magandang impormasyon kung hindi siya magpapanggap na isang masama din. No? Kasi halimbawa ang papasukin mo isang sindikato, ay kailangan magpanggap ka rin na isa kang sindikato para makapasok ka doon sa loob. Tanggap ka nila bilang isang community ng mga sindikato, di ba? Oh, iyan ang buhay ng iyan ang buhay ng intelligence. No? Malay mo, ganun ang naging usapan nila ni Senator Alan Peter Cayetano. Di ba? Na sige. Papayagan kita sa abot ng iyong kakayanan, kung hanggang saan ang kaya mong kakayanan, na kung paano mo alamin yung galawan sa loob, di ba? Kung paano mo alamin kung paano gumalaw sila sa loob para makuha mo lahat. Kailangan makisama ka sa kanila. Magpapanggap ka rin. Magpapanggap ka rin na masama. Diba? Para yung mga masama ay hindi magdududa sa iyo. O, diba? Ganon ang isang ganon ang buhay ng isang intel officer para makapasok ka doon sa kanilang community. Diba? Kaya napakahirap ngayon ang sitwasyon ni Joel Villanueva. Sigurado naman na pinag-isipan niya ng husto yun, no? Pero si Chess Escudero, wala tayong maasahan doon. Alam mo kung bakit? Tinitingnan nila ano ba ang kanilang ano ba ang kanyang pakinabang. No? Unang-una takot siyang makulong. Pero tingnan pa rin natin ang kanilang galaw. Kasi kung makikita niyo nung nakaraan, isa siya sa bumoto doon sa pagbasura ng impeachment ni Vice President Sara Duterte, Isa siya. Malay mo dahil sa paghuhudas niya, isa rin siya doon para ganon ang iniisip kung anong iniisip ni Senator Joel Villanueva, ganon din siya. Yun nga lang, baka mamaya kabaliktaran din yung iniisip. Parehas silang dalawa, di pareho sila. Di ba? Pero tingnan natin. Katulad ni Subiri. Alam niyo yung mga yung mga senador kasi, napakaraming mga advisor yan. Mga matatalino yung mga advisor niyan. Lalong-lalo na yung mga re-electionist. Mayroong mga mayroon yung mga may mga political advisor yan. Mga magagaling ang mga kanilang mga political advisor. Di ba? Maraming yan. Kung ikaw ay hinahangad mo ang iyong sarili na mapaangat ng mapaangat, hindi ka matalo. Lalong-lalo na yung iba dyan, re-electionist na nandyan sa administrasyon. Di ba? Kung ikaw ay totoong marunong ka, no? Nakikinig ka sa yung mga political advisor, sino bang makikisama sa negative 15? Di ba? Anong makukuha mong boto dyan? Sa negative 15, puro galit sa iyo yung tao. Sa negative na yun, puro galit yung tao. Oh. Kaya ang nakuhang ni Senator Escudero, grabe. Yung unang post niya, kung titingnan yung kanyang yung kanyang post, yung unang-una pagbaliktad niya, di ba? Nagbaliktad siya ngayon. Kinagabihan nagpost siya. Kung makikita mo ang tawa doon sa kanyang post, talagang ininsilto siya. Ang kanyang tawa, ang tawa doon sa
post niya ay 127 something. 127K. Biruin mo yon. Tapos ang galit sa kanya 99K ang galit sa kanya. Yung nag-approve nasa 30 plus 30K. Isipin mo yon, kung pagsamasamahin mo yon, di ba? Kung titingnan mo yon, kahit hindi ka political strategist, kung titingnan mo yon, sa 127 na pinagtawanan siya, siguradong wala na yun sa kanya, hindi na yung 97 pa na o 99 na galit sa kanya, di ba? Halos 200,000 ang mawawala sa kanya. I-times 3 mo na lang yon, di ba? I-times 3 mo na lang yon, di halos kalahating milyon. Kung sabit-sabit ka ngayon doon sa pang number 13, kung sabit-sabit ka ngayon doon sa 513, yung kalahating milyon lang, ano ka agad yun ng tag-iisa. Di kalahating milyon din, 1 milyon ang nawala sa kanya, di sibak siya. Kaya napakahirap ng ano, hindi lang natin alam ano ba talaga ang kanilang bakit sila sumama doon. Baka bandang huli doon sila babawi ng husto. Ipapakita nila na kung bakit sila sumama doon. Gusto nilang malaman lahat ang mga nangyayari sa loob. Yun lang ang isang ang mga politiko kasi napakahirap basahin. Yan si Senator Win. Bakit siya pinilit? Alam niya na siya mismo nagsabi na kailangan ng matapos, sabi ng Malacanang. Ibig sabihin, utos ng Malacanang. Di ba? Bakit siya nakikinig? Isa pa naman siya sa re-electionist. Isa siya sa sa bagay, kung patapos na ang termino niya, ano pang gagawin niya? Kailangan niyang hindi rin siya makapurma kasi may mga balibalita na itong si Senador Win ay yung kanilang property na hinahangad-hangad doon sa Manila Bay na ilang hectares yun, yung reclamation doon sa Manila Bay. Pati yung sinasabing kaso niya na bangko di umano na gustong buksan, maaaring yun ang galaw dahil sa mga negosyante. Kung hindi na siya pala rin sa pagka umakyat siya, panalo pa rin sila kung makuha nila yung hinahangad sa kanilang mga negosyo. Di ba? Ganun lang yun vice versa yun Itinaya niya yung pangalan niya na kahit matalo siya, sumama siya sa negative 15, at least nakuha nila kung anong goal nila, kung anong makuha nila. Ibig sabihin, kung hindi man siya manalo sa pagka tumakbo man siya sa ibang posisyon, hindi man siya manalo, at least nakuha nila kung anong goal nila, kung anong gusto nilang makuha bilang isang negosyante. Ha? Wala pang batiko sa kanila, malinis pang pangalan. Ganon ang kalakaran. Mga negosyante yan yung kung tutusin, parang negosyo na rin yung tawag nito. Yung politiko, no? Kasi nga, di ba? Billion yung yung nanakaw. O saan napunta yon? Kung hindi ninakaw ng mga politiko, kasi ang lumalabas napakalinis nilang lahat Saan napunta yon? Bakit nagkanda wala yung mga project? O yung subway, hindi pinunduhan ng gobyerno, tanging private lang ang nagpupundo.
Di ba? Kaya napakahirap ngayon ang kalagayan ng ano. Napakahirap ngayon ang kalagayan ng mga politiko. Hindi natin maintindihan ano ba talaga ang ano. Yun nga lang, yung ating mga kababayan, pag naabutan lang ng konting ano, ay nakikinig na. Samantalang pera din naman natin yon, pera din naman nila yon, binigay lang sa kanila, hindi nila alam, babawiin din sa kanila yon, sobra-sobra pa ang babawiin sa kanila. Yung ano nga sa amin, yung last election, yung tumakbong congressman, yung asawa, biruin mo, gabi-gabi namimigay ng tagi 1,000. Kung hindi siya nagnakaw, di hanggang ngayon nagbabawi pa siya. Kung hindi siya nagnakaw, ubos ang kanilang kayamanan. Isipin niyo yun. Gabi-gabi sila namimigay ng taga 1,000, pila-pila yung mga jeep. Kung may 10 milyon, baka mayroon silang binitawan. Magkano ang sahod ng isang congressman? 3 taon lang ang ano niya. Wala pa sigurong 5 milyon yung sahod niya sa loob ng 3 taon. Kasi siyempre may mga bayarin din sila, hindi sila kumakain. Di ba? Walang maintenance yung kanilang mga sasakyan. Siyempre magbabawas yun. Kaya yung isang project doon sa amin hindi natapos. Tapos nakadeklara na ano. Nakadeklara na tapos na. Gabi-gabi namibigay ng taga 1,000. Tapos puro pakain niya sa pamerienda sa tao. Jollibee, McDo. Grabe, talagang umuulan ng kwarta. Gabi-gabi hakot ng jeep, iba't ibang barangay. Bandang huli talo siya. Tinalo siya ng tinapay at saka tubig. Tinalo ng tinapay at saka tubig. Tapos yung kanila Jollibee at saka McDo. Bukod pa sa gabi-gabing gabi-gabing hakot ng tao. Jeep. Siguro sa isang gabi 200,000 mayroon. Kasi yan nga sinasabi nga na yung malaking tarpaulin na kinakabit sa tricycle is 3,000. 1,000. Ilan ang tricycle? Ilan ang tricycle sa amin? Sa sobrang dami ng tricycle sa amin. May coding pa. Diba? Sa 3,000. Sabihin na natin tigda 2,000 para madaling ano. Ay siguro ang tricycle sa amin nasa 7,000. Di ba? Sa tigda 2,000. Isipin mo yung kung gaano kadaming pira bukod pa doon sa hinahakot na tao gabi-gabi. Ayun, bandang huli talo. Pero alam ng talo na sila. Hindi pa tapos ang bilangan, nasa Japan na. Kung pira nila yun, baka isang buwan magmumukmuk yun kung sarili nilang pira. Siyempre, alam naman nila na hindi kanilang pira. Hindi masasaktan. Kasi nga, aywan ko ito. I-comment nyo dyan kung ano ang take nyo. Kung nangyari ba ito sa inyong mga sa inyong mga lugar. Kasi sa Quezon City, sa barangay Lourdes ba yun? Yung mga senior binigyan ng tagda 2,000. Sabi tigda 2,000 ang ibigay. Tapos bigas. Tapos di nangyari na. Nakuha naman yung 2,000. Kaso lang yung bigas pala may bayad. Yung bigas 950. Yan, nangyari po yan sa Barangay Lourdes. Pati doon sa amin, sa lugar namin. Pero doon sa lugar namin,
Hindi lang mga senior, lahat. Lahat ng ano, maliban lang sa talagang ano, maliban lang sa kilalang kalaban, hindi ka talaga makakakuha, no? Ang pinamudmud nila, napakaraming bigas. Siguro mga 30,000, no? Ang pangako nila, ang nakalagay doon sa ano, ang nakalagay doon sa kanilang pinirmahan, ang nakalagay doon sa kanilang pinirmahan, 2,000 at saka bigas. Kaya yung dinala nilang kapitan, panalo. Kasi nga yun ang pinangako. Ang problema, sumama kaagad ang loob nila. Kasi nga, hindi pa nakaupo yung kapitan, lumabas na, naloko na. Kasi ang nakalagay doon, 2,000 plus bigas. Hindi mo maiuwi yung cash na 2,000. Kailangan, sa ayaw at sa gusto mo, kunin mo yung bigas. Yung bigas, 950. Kasi nga, bago ka lumabas doon sa may gate, nandoon yung kamada ng bigas. Nandoon yung titingnan yung ano mo, titingnan yung number mo. Kasi may number ka bago ka makalabas Pag may number ka na, ibig sabihin, nakakuha ka na ng bigas. Anang 2,000. Kukunin yung number mo, ibibigay sa'yo yung bigas, babayaran mo ng 950. Budol nga ang nangyari. Kasi nga, sipin mo yun, yung 20,000 na sako ng bigas, kung magkano yun. Samantalang, iyon ang maraming nakakaalam na, yun talagang, sinasabi nila na iyon yung nahuling smuggle na bigas doon sa Bulacan. Pinira pa nila. Sipin mo yun, sa 20,000 na sako na bigas, sa 950, bilangin mo yun kung gaano karaming pira. Di ba? Pinabayaran talaga nila. Hindi po pwedeng hindi ka makalabas na hindi mo kunin yung bigas. Yung mga binata nga na nabigyan, 4 doon yung inaanak ko. Ayaw talaga nila pumayag kasi sabi nila binata pa naman sila ang gusto lang nila yung pira Hindi talaga pumayag. Kailangan kunin mo yung bigas. Magbabayad ka ng 950. Kasi ang nangyari, pag kinuha mo doon sa unang lamisa, pagpasok mo, pipila kayo doon sa unang lamisa, bibigyan ka ng number. Tapos di palabas na kayo. Pag bigay mo yung number, makukuha mo yung pira at saka yung bigas. Pero yung bigas, nakaltas na yung bayad noon. Kaya ang makuha mo, ang nakalagay doon sa sobre, 1,050 na lang. Yan ang maliwanag doon. 1,050 na lang ang nakalagay sa sobre. Kukunin mo yung bigas, kukunin mo yung sobre. Pag tiningnan mo yung sobre, 1,050 na lang. Kasi 950 nga yung bigas. Walang palag. Kasi iyon ang nakalagay doon sa sobre. Hindi mo na makuha yung, hindi mo mahawakan yung 2,000 na buo. Na sabihin mo na ikaw magbabayad mismo sa bigas kasi hindi na masusunod yun Kasi yung iba ang gusto talaga pira hindi na sila nakapalag kasi ang nakalagay sa sobre 1,050. Tapos kukunin mo yung bigas. Dinadali sila. Kaya unang-una pa lang, di pa nakaupo yung kanilang kapitan. Masama na ang loob kasi nadali na kaagad sila Ngayon, nagsisi sila. Puro nakaw din ang ginawa. Yung kapitan may bako na. Samantalang dati pa sabong-sabong lang. Ngayon, todo sabong na. Talagang grabe na ang kilalang kilala na sa sabungan. Ganun talaga ang buhay. Pagkakataon na nilang bumawi, magpakasaya o di nagpakasaya na. Ngayon, may hinaharap silang disqualification case. Kasi nga yung number 1 na kapitan, atat na rin na maging kapitan. Di tapos. Ngayon may hearing sila sa City Council.
ganon talaga ang buhay. Ganon ang politika. Kaya pag hindi mo ginawa ang tama, babalikan ka rin ang hindi tama. Di ba? Katulad ngayon, anong nangyayari na sa bayan natin? Di ba? Wala, lugmok na sa kahirapan. No? Grabe na. Hirap na ang ating mga kababayan. Ngayon, makikita nyo yung pinaglalaban ni Doc Tony Liatson. Nako, grabe. Kung kayo napapasyal ng PGH, bilyon-bilyon ang ninakaw nila doon sa PhilHealth. Kung kayo pumupunta ng PGH, makikita nyo doon kawawa yung mga pasyente. Yung mga bantay ng pasyente. Grabe. Makikita nyo doon parang mga, halimbawa nakakumpine yung kamag-anak nyo doon sa PGH. Sus, siguro puno ng surot yung kanilang mga upuan doon. Para pa kayong nasa terminal ng bus, yung upuan na single na upuan. Hindi kayo makatulog ng maayos. Kung hindi kumuha ka ng karton at maghanap ka ng puno, doon ka maglatag, makakatulog ka ng maayos. Kasi walang maayos na walang maayos na silungan. May silungan naman siya, may bubong naman, pero nakaupo ka lang doon sa terminal. Kung halimbawa 1 linggo kayo doon or 3 araw kayo doon sa PGH na nakakumpanya yung pasyente mo, yung kamag-anak mo, tapos ang tulugan mo, isang single na upuan, tulog ka nakaupo. Kaya grabe ang ako talaga masasabi ko na ninakaw na talaga yung PhilHealth kasi pinasasauli na ng Korte Suprema Yun nga lang, si Rapricto napakakapal ng mukha. Kita mo, inabsuelto pa ng ombudsman, diba? Absuelto pa sa ombudsman. Ang may kaso pa ngayon si Tony Liatson. Kung sino pa ang lumalaban, siya pa ang may kaso. Diba? Baliktad na ngayong panahon. Kung sino ang lumalaban sa katiwalian, siya ang may nagkakaroon ng kaso. Nakakahiya ang ating gobyerno ngayon. Ewan ko. Number 3 na tayo sa pinakakurap na bansa sa buong Asia. Antayin pa natin na mag number 1. Baka next year number 1 na tayo. Diba? Kaya ayun, yung mga OFW natin, siyempre tuwan-tuwa yung mga OFW natin, padala ng padala kasi ang taas ng dollar, diba? Baka yung dollar nila, yung $100 nila, 7,000 na ang kalalabasan, diba? Nakakatuwa na sa kabilang banda, nakakatuwa, pero hindi niya alam pagdating dito sa Pilipinas na nako, grabe pala ang kalagayan grabe ang mahal ng mga bilihin. Isipin mo sa atin, dora na lang ang walang tax, di ba? Yung mga influencer, alam nyo kung magkanong inaano sa kanila? 30% ang binabawas dyan sa mga influencer. Kung sumahod kayo ng 10,000, babawasan ng 30%, magkanong mawawala kaagad? Di ba? Kung sa 10,000, 30% di 3,000. Ganon kalupit.
Mga ano, mga 300. 30% tama ba? Oo. Yung sa sahod ng 10,000, babawasan ng 30%, napakalaki. Tapos mamimili ka pa, babawasan pa rin ng 12% VAT. Oh, di ubos. Dura na lang ang walang VAT sa atin. Grabe. Tapos, nakaipon na ng VAT na nakawin pa. Pag nagkasakit yung pamilya mo, hihingi ka ngayon ng tulong doon sa ano, hihingi ka ng tulong doon sa congressman, hihingi ka ng tulong sa mayor. Iyon din yung ano, pinahirapan ka pa, kapupunta-punta doon kung saan-saan ang opisina nila. Pahihirapan ka, magpila-pila doon, pawis-pawisan ka kasasakay ng jeep. Sa pira mo din naman, kinaltas din naman sa'yo. Di ba? Sistema ng gobyerno natin. Ang galing, di ba? Kaya sabi ko doon sa mga yung kaibigan ko na nagpaplanong magkapitan, sa susunod, huwag niyong gawin na pahirapan niyo naman yung tao kasi hirap na tapos pahirapan niyo pa. Sabi niya, may mga plano ako dyan. O sige, galingan mo lang. Dahil pag nakita kong magandang ano, susuportahan kita. Ikakampanya kita ng libre. Libre kitang ikakampanya. Kaya sana naman yung mga malapit ng 2028 kung may eleksyon tayo kasi iyon ang ano pero umano na yun, siguro yung iba mga alerto na yun kasi nga nabisto na naman si Soto na kumain sila doon, gumastos sila ng 100,000 tapos nagbibiroan lang daw sila tungkol sa ano charter chains, di ba? At kung tingnan mo kung paano tayo utuin ni Soto. Di ba? Biruin mo, nagbibiroan lang sila. Tapos inutusan pa si Ping Lacson. Anak ng baka talaga. Nung nabisto na, nagbibiroan lang pala sila. Di ba? Ang lupit. Ganon kalupit. Gumasto kayo ng 100,000 magkainan, iyon lang pala nagbibiroan lang kayo tungkol sa charter chains. Di ba? Ganun kalupit yung ating yung senador ng ano, Itbulaga. Biruin mo, magkano ang pagkain diyan sa Soler? Pira din natin 'yon. Pira natin 'yon. Yung pinos ni Congressman Libiste. Grabe pala ang pagkain diyan sa loob ng Congress. Di ba? Talagang sabi nga ni Kong Libiste, ang sasarap ng pagkain dito, buffet. Yung mga kababayan kaya natin sa Mindanao na tanamaan ng ano, nakatikim kaya nito? Makakatikim kaya nito? Buti nga kamo, mayroong isang hindi pa tinatanggal itong si Libiste, yung isa, si Kiko Barsaga. Dahil talagang yun, very vocal. Talagang didiretsahin ka tinanggal. Itong si Leandro, hindi pa tinatanggal. Kaya nakakapag-post pa. Nagkakaroon pa tayo ng mga access sa loob. Kita mo pinos niya, napakasasarap. Nakakitering pa. Grabe, hindi kaya nabulunan yung mga kumakain na mga magnanakaw na congressman. Kasi
Wala, hirap ng taong bayan. Tapos, ewan ko kung ano nang nangyayari sa atin. Naka-isang oras na pala tayo ah. Alas 5 na pala. Alas 5 na rin. Ay, gusto ko munang samantalahin ang pagkakataon, magpapaalam na ako sa inyo. Alright, baka bigla na rin lumabas yung boss ko. Ayan, andyan kasi yung andito kami. Ayan yung opisina. Ayun, ang opisina. Ayan yung service ko. Ito naman ang aking Ito naman ang aking opisina. Opisina ko ito. Ayan. Opisina ko. Diba? Ang ganda ng opisina ko. Opisina ko yan. Ito ang aking lamisa. Dito ako kumakain na ang kain ko alas 4. Ko yun. Pinakamaaga kong tanghalian alas 2. Yan. Yan ang pinakamaaga kong tanghalian, alas 2. Ayun, kanina alas 4 na yung tanghalian ko. Kaya magme-merienda ako yung para sa alas 3, alas 9 na ng gabi. Di ba? Ganon kalupit ang trabaho ko. Di ba? Pero masaya pa rin ako kasi alam mo kung bakit? Masaya ako eh. Yung kinakain ko, kahit patuyo-tuyo yung kinakain ko. Nakakapag-rides kami pag wala akong ginagawa doon pag wala kaming mga activity doon sa samahan, doon sa hawak kong livelihood. Nakakapag rides pa ako. Diba? Nakaka-enjoy pa kami. Nag-i-enjoy kami dalawang mag-asawa. Diba? Nakakapag-rides kami. Ayun, bago pala ako magtapos, gusto ko munang magpasalamat sa PCCI Valenzuela at inimbitahan kami sa itong June 27. Kaya maraming salamat po PCCI Valenzuela. Ayan, inimbitahan po yung aming livelihood. Ayan, inimbitahan nila kami. At siyempre sa DOST, sa Biyernes ipinanlaban kami sa Kamanaba. Ayan, sa buong Kamanaba. Pag nanalo kami sa buong Kamanaba, ilalaban naman uli kami sa nasyonal na. Kaya good luck sa aking mga kasamahan dyan sa livelihood. Galingan nyo pa. At marami sa ating nakaalalay. At siyempre sa GCI Valenzuela, Junior Chamber of Commerce ng Valenzuela. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat sa kung bakit nag-progress yung aming livelihood. Napakaraming mga single parent po ang natutulungan ng livelihood na kahit papano nakadagdag sa kanilang pang araw-araw na hanap buhay. Sa pinagkakakitaan, kahit may mga eskwela, oras lang ang kanilang tinatambay dyan sa tahian, talagang nagkakaroon sila ng opportunity kung paano kumita, kung paano dumiskarte sa buhay nila. Alam naman natin ang single parent na talagang hirap na hirap sa kanilang buhay, kaya yun po ang priority namin, no? Kung gusto nyong matutong manahe, mayroon po kaming instructor doon anytime. Lunes hanggang Biyernes po ay nandyan po ang aming instructor. Kung kayo mga single parent na gusto nyong matutong manahe, mayroon po kami doon tagapagturo. Ayan, instructor. Ayan. Mag-ano lang po kayo, magdala lang kayo ng gusto nyong tila. Ayan, libre po kayo doon. Libre po kayo. Kung gusto nyo naman, may mga tila doon na babayaran nyo lang per yard. Halimbawa, gusto nyo gumawa ng short. Ayun, may magtuturo doon kung paano manahe. Siyempre, tuturuan muna kayo. Pag marunong na kayong magpatakbo ng makina,
Ayan, mag-ano na kayo, ano na kayo ng inyong gustong gawin. Kasi may mga pattern naman doon, leggings, cycling, gusto nyong matuto, mayroon doon. Pag-aralan nyo lang, magtiyaga lang kayong mag-aral. May taga-turo naman, libre-libre po yon sa turo. No? Napakahirap ngayon. Pumasok kayo sa pumasok kayo sa TISDA, pagtuturo, may bayad po yon. Pumunta kayo sa mga pinakamababa po doon, 1,000 plus. May oras lang kayo doon, araw-araw kayo pumunta. Wala kayong baka pakainin pa kayo nung instructor namin doon. Kaya sa gustong matuto manahe, ayan, yung taga Valenzuela lang muna ha, kasi yun ang priority po namin, lalong-lalo na sa barangay Mapulang Lupa, yung mga single parent. Ayan, kaya yun, punta lang kayo doon at gusto nyong matuto. Kung gusto nyo naman mag-order kahit nationwide, bahala lang kayo sa shipping. Sabihin nyo lang, mayroon kaming doon, mayroon kaming heat press. Yung gusto nyong may mga design, gusto nyong design, ipakita nyo lang. Mag-order kayo ng halimbawa, may reunion kayo na pamilya. Yan, anywhere in the Philippines. Basta bayaran nyo lang yung shipping fee. Murang-mura yon, sinasabi ko sa inyo. Murang-mura pa yon sa Shopee. Mas mura yon kaysa pupunta kayo doon sa Shopee. Yan, pag bumili kayo ng t-shirt sa Shopee, makakakuha kayo ng 75 pesos. Totoo yun, 75 pesos. Pero wala pang tatak yun. Magkano ang tatak? 150 ang patatak. 150 ang patatak. Di 75 at saka 150. Lumalabas ng 200 plus. Diba? Ngayon sa amin, 190 kasama na yung tatak. Ayan. Kasama na yung tatak sa 190. Kasama na yung tila. Lahat na yun, all in. Kasama na yung tila. Pero kailangan manggaling sa pangalan ko. Kasi para maka-discount kayo. Kung hindi galing sa pangalan ko, nasa 200 yon. 210. Ngayon, pag dumaan kayo, kaya kahit sino, hanapin nyo doon kung sinong maabutan nyo doon, o orderin mo lang sa kanila, magkakaroon pa rin kayo ng discount kasi nga, membro din sila nung livelihood. Ayan, kailangan may kukontakin kayong membro sa livelihood para makamura kayo. Ayan. Nakapag-tie up na po kami sa PCCI, DOST, DSWD, GCI. Ayan, naimbita na po kami kung saan na sa Valenzuela. Kaya medyo nagkakaroon na po ng pangalan yung aming kaya samantalahin nyo kasi baka pagdating ng araw tataas na yung mga presyo kasi nga may mga pangalan na. Katulad po sa 27 na invite po kami ng PCCI Valenzuela, Philippine Chamber of Commerce ng Valenzuela chapter po, ay naimbita pangatlong beses po kami may imbita. I-represent po namin yung aming livelihood at yung GCI po, maraming beses ng yung DOST po. Ayan, salamat sa inyong lahat. At sa sino po ba? Baka may nakaligtaan ako ha, pasensya na kayo. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat. At salamat sa walang sawa niyong suporta, lalong-lalo na sa mga single parent. Alright? Hindi po ako single parent. Kaya po ako napasok diyan ay dahil sa hiningi yung tulong ko nung isang kagawad namin ng barangay. Kaya napasok ako diyan. Nung hiningi niya yung tulong, yung sinabi niya naman na para ito sa mga single parent na ating mga kabarangay, hindi na ako nagdalawang isip. Kasi alam ko naman na malaki ang maitutulong, kaya nandyan ako para sa kanila. Ayan, hindi po ako single parent. May pamilya po ako. May asawa. Di ba? Kaya nag-i-enjoy kami. Pag wala kaming at the same time, shout out sa mga kasamahan ko dyan sa Homeowners Association.
Ayan, sa Kapoco Oficiales. Alright? Magpapaalam na po ako sa inyong lahat. Maraming salamat po at gabayan tayo ng Poong May Kapal. Alright? Ingat po tayong lahat. Lalong-lalo na sa ating mga trabaho. Alright? Pagpalain po tayo ng Poong May Kapal. At tika lang pala. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, ingat po kayo lagi. Kay Nani Sanchez, kay Ma'am Analisa, kay Ma'am Rosalina, ayan, kay J. Chang Wok. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. At mega love shoutout sa lahat. Ayan, sa lahat ng solid na subscriber ko dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon.